Panibagong personal record na naman natin sa ating ATG squat, 227 pounds, 103 kilogram. Nakapitong repetition tayo, samantalang dati 102 kilogram lang yon. Yon, may additional 1 kilogram tayong nadagdag. Tapos pinaprioritize natin dito yung ATG squat, full range of motion para functional lang ating strength. Then napaganda talaga ng meron tayong DIY squat rack. Dahil kahit magbuha tayo dito ng mabigat at hindi na natin kayang iangat, yon, meron tayong suporta. May safety bar na nakantabay sa atin. Slow control, deliberate movement ang bawat repetition natin. We are taking our time to do the squat. Pag tayo mag-i-squat na, huminga tayo ng malalim at i-squeeze natin yung ating core para rin tayo nitong may belt na suot. Kung balak mo din gumawa ng sarili mong DIY gym equipment, ang una mong gawin ay ganito, DIY squat rack, dahil napakadami itong purpose. Pang spotter ito sa squat, sa bench press, pwede din itong pang dip, saka pwede rin ito sa pull up, kaya napaka-beneficial nito. Then saka ka mang gawa ng barbell at dumbbell plate, at yun, steel tube na lang ang kailangan. Iyon, panibagong personal record din sa ating Carl Price, yung pa din ang binuhat natin, 227 pounds, 103 kilogram. Single leg ang ginawa natin dito, nakapitong repetition tayo each. Yan, kung makikita mo, nangingilig na yung aking cult. Solid yan, brother, ganyan talaga. Tapos dito naman sa kaliwa, 8 repetition na nagawa ko dito kasi mas malakas yung kaliwa ko. Anong makikita mo, sinusolid talaga natin ang bawat angat at baba. Nagpo-post tayo pagdating sa taas. Then pagkatapos naman yan, pumped and pumped na tayo sa pinapakinggan nating music. Hulaan mo kung ano yon. Then ang ginawa ko dito ay 15 repetition. Magkasabay naman yung calf natin. Ayan. Apaka-solid nito. Pampataas ng talon kung ikay mahilig mag-basketball. Pag leg day, quality ang pump nito sa ating body and mind, dahil ito ay high intensity, heavy duty training. Siyempre naman, kasama lagi ang ating abs pagka tayo mag-workout. Ang ginawa ko dito ay weighted upside down curls up. 8 kilo yung dumbbell plate na binubuhat ko. Tapos kung makikita mo dito, dahan-dahan lang ang bawat repetition ko, dinadama. Yan. Same din ang principle natin pagka tayo magte-train ng abs. Kung heavy tayo magbuhat sa legs, ganun din tayo sa abs. Ang minor difference lang dito is mas madami tayong repetition dito kumpara sa squat, dahil dinedevelop din natin dito yung ating endurance. Lahat naman tayo may abs, yung iba lang natatabunan ng adipose tissue, yung iba manipis. Kaya ang purpose natin sa gantong heavyweight training is pakapalin natin yung ating abdominals para yon, magkameron siya ng mga pagkakadivide-divide sa anim. Tapos dito, body weight na lang ang ginawa ko. Naka 15 repetition ako dito sa lahat-lahat. Kaya, oh yes, quality baga, brother. At syempre, sinundan ka agad natin yung una nating abs workout ng upside down deadlift. Naka 22 concentrated repetition tayo, dahil hindi sa atin pwede yung isang set lang sa abs. Yan, kung makikita mo dito, dahan-dahan lang, parang toes to bar din to. Pagka yung conventional deadlift natin, ang daming nahihit na muscle nun, ay ganun din ito, upside down deadlift. Nakabaliktad nga lang tayo, back, abs, forearm, ay, quality ito. Kung nadadalian ka na dun sa mga abs workout mo, body, at naghahalap ka ng challenging workout, yon, try mo yung ganito. Kumbaga, progressive overload din yung ginagawa natin sa ating type of training. Ang ginagawa ko pa nga dati dito is weighted upside down deadlift. Ay, yon, ang ginawa na lang natin ay body weight na lang para mas makapag-focus tayo sa form. Dito, yung conventional upside down deadlift na ang ginawa ko kasi hindi ko na kaya siyang i-maintain na nakataas yung upper body ko. Yun, napaka-solid pa din. Naka 22 repetition tayo. Pambira na yan. Oh yes, let's go! Magpa-abs na! Alright, sige. Flex muna tayo ng ating natin gains. Natural bodybuilder, paleo diet, mga kinakain lang natin natural foods. Ini-implement din natin sa ating fitness lifestyle yung meditation, breathwork, and yoga every morning. Saka 16 na oras na fasting daily. Hanggat maaari, umiiwas tayo sa mga ultra-processed foods, yung mga naturally available lang sa ating environment, yung na-hunt, yung napoporage, yung ginugrow sa ating mga backyard farm na sariling tanim natin. Mga organic pasture raised na animals, manok, itlog, karne, isda.